Mm-hmm. Welcome to episode 7 of Welcome the... back. Sige. Welcome to episode 7 of the Perfectly Perfect podcast. We have sa TikTok, Tip Podcast 25, Facebook, Spotify, and Instagram, the Imperfectly Perfect Podcast. And of course, sa ating YouTube, we have Laom 7668. And of course, mga kaibigan, ay gusto magpa-welcome ang pagbabalik. After 2 million years, we have Elzor. Uy, pala ka mo, guys! Actually, tapos na ako. Para basig ka na ako. Awal na ako. Ayo guys. So, i-welcome na to siya balik, guys. Kaya finally, nalaging katimbang na rin nga side. So, mag-start na ta. So, we are thrilled to have a special guest with us tonight. Naisar na po na ako. Someone who wears many hats with purpose and passion. Shout out kay Daguls Barbuhat Ani. He is an educator who inspires minds, a development worker dedicated to making a difference in communities, and a true coffee lover who finds joy in every brew. His experiences span the classroom, the grassroots, the struggle is real sa akong braces, and even the quiet moments over a cup of coffee, all of which have shaped his meaningful journey. Mga kaibigan, please help me welcome. Ready na ba, guys? Ready na! To welcome our guest, isang masigabong palakpakan, Attorney Ernesto B. Neri. Yay! Grabe ka, dito kay ka. Grabe, Jai. Dor, may gabi. Isa tanan. Gabi. So, saan yung feeling na nakadiri? Kulbaan ko. Mura examination, but I'm glad na I just see this wall nimo sa imuhang mga shares, and then wow, I'm finally here. So, thank you for the invite. So, paano siya din? Kinang expectation versus reality. Grabe. No, grabe ka. This is a tawa ko na yung mga lobok sa background, so it's a very professional venue, di Shout ba? out kay JJ kay Pao. Thank you, Pao, JJ. Thank you so much. Arranging the situation. Okay. So, guys, naka-checkan ako sa social media kaganina, di ba? Sa atong mga account. So, please do follow, subscribe, and whatever. And then, friend, welcome po din ni Saya, ha? And of course, interview na to karon the only the influencer. And sikat gini siya katong classmate ako siya sa law school, di ba? First year pa mi kanang siya ay tinitingala ng lahat. Kadlok. Yes. At ngayon, malalaman natin kung bakit kaya siya tinitingala ng lahat. Pilpag ka. Yes? Katingala po. Tumitingala din ako sa kanya kasi matangkad siya. And aside from that, he is really a man of honor and wisdom and many more. Okay, so... Grabe, build up mo. Kuyawan mo sa Ready na ba ka sa ato Namugnaw na ako. Ready na ba ka sa ato cross-examination? Ano lang kay ako remedy lawyer dire. Oo. So mga tanara din kung sa yung mga term niya sige ko kabalo ba. Gani kay naka-mention maguto siya before nga kanang na siya i-cross-examine. Na siya i-cross-examine, 'di ba? O nag-settle na lang yun sila kaysa ma-cross-examine niya. Grabe sana. Nag-settle na lang siya, settlement na lang yun ang nahitabo, 'di ba? So Sige. friend, mag-start na ba kita sa atong mga pagpangutana karon nga gabihion? Amara ugal. Mas kay ko. Alright. It took me like do ko ka episode wala niya maraming giga. Pangita ko pa na to. Drive ta kamantay ka. Yeah. Balik ka to more. Sige. Sighatan sa itong background siguro ang mga people of the Philippines about you. Saan pa pangutana? Can you tell us about yourself? Ano lang yun? Gani. So, ako classmate ni Jai sa first year. Abogado ko, no? Pero I also say na I am a teacher first, then lawyer. Una ko ang trabaho yun. Mas ganahan ko magtudlo kaysa mag-lawyer. Puyo ko sa Cagayan de Oro, and I am happily engaged with my 3 C's. Per mi ko ingon navigate ko sa tulo ka C's. What are those?
classroom, Okay. of course, as a teacher. I go to court, kimalingaw man sa tamangaway. Yeah. Diyan na ang third is City Hall, which is, work po ko sa LGU. Ala, parehas mo, City Yes. Hall. Work ko sa city, particularly sa Anti-Drug Abuse Council. Kadak. Kadak. So ako ilang legal officer, ako ang ga-file og petition sa mga gustong magpa-rehab. So that could be an interesting topic tonight. Adik ra ba sa substance or adik ra adik sa gugma? Pwede both. The design is very, that's yung mga tagline. May lami nga Oh, tagline. yan, hindi na. Okay, good siya. Abi ko pagkatawanan ka, Besh Bells. Nagtantrums mo daw mga anak kanina, friend. Nakikita namin ang anino ng tantrums ngayon. Okay, so we have known your background. And May then, dapat questions ay, of sa friend. pangarap na, hindi mo ma-lawyer since... Dili biyag yun. Anong Murag, nabot? last minute na ako nag-decide. Di kay si Jelly Manggod, like, gikan pa siguro elementary or kuan. 6 pa ko edad. Sorry kayo. So, pre-elementary. Yeah. Okay, 6 pa man. Kinder, yun. oo. Kinder. Kaya gusto na ganyan, lawyer. 6 pa mo nag-ila na mo, grabe. No? Dili No. po, ano, high school may Classmate ko sa high school. Nya sa high school, Bully ka na siya. igagam ko nga mag-close me. Anyway, dili mo ni para sa mo, ah. Mamaling ko, ah. Mamaling tayo. Back to you. Di si Jelly mo, hindi siya gusto gid niya. Pero sa imo haton, sa imo hang kuan nga nung what made you decide man? Economics akong background, so na-realize po na ako na kung gusto ko murag to get my message across stronger, murag makatabang. English zero kay Siga. Pero na ako na-realize, murag makatabang kung abogado ka. Abogado po na akong late dad, so murag galing nagya po siya influence ana na aspect. Pero pag dako na ako, wala ko nag-think na gusto ko mag-lawyer, kay mag-bar, murag I imagine the stress ana. So last minute siya. I actually applied for a job before sa law school, but I had to stop my murag nakuha na ko sa job, pero anak ko, I'm sorry, di na ko dawaton di ay kay mag-law school na di ko. Dog siya sa Maynana. So kung ikaw ay naka-decide ka, kato ng last minute, katong 6 years old, sorry, pangarap na gina ako, ano, mahimong lawyer, pero katong nag-list ko lang, may polsay ko sa CMU. Pagkakita na ko sa akong teacher nga lawyer, conste among topic. Ala, sorry kayo. Pagkakita na ko sa akong teacher nga, dili ko gusto ma-lawyer. Kung ina naman galing ka Haggard, tinanong ko mag-lawyer. Shout out! Shout out sa teacher ni Jelly sa unang nga pulsay. Libel is waving. Joke lang. Hoy, joke naman. Joke na to, joke na. Sige Oo. ah. Pero ano, Kailangan diba, mag-joke ang mga lawyer din. No. Huwag ko mag-lawyer. sa mga siya ka lang, naka-enjoy ko nga kung naka-stressful may mong lawyer, di ko gusto may ganana. Pwede may mukhang lawyer but still beautiful. Yeah. Yes. So, mo to siya. Nabala na to yung background. Mas kay Kwan. Pero ang question, di ba? wait lang, ang question ako ba kay, di ba, muna nakaingon ka nga, kung ka like educator ka first before ka lawyer. Pero sa mga ano, kay ano mga guton, like for example, siya tawagan ni, mas, pag may ka nga educator mo, general na kayo siya, pero pag kung kag-lawyer kayo mo, bisag kung saan na to ha, tingala mo kayong tao sa yung hagyod. Okay. Pero anong Aside kita, makaingon man ka? Okay. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Okay, go. Kaya inana ba? What made you ano? Kaya kung gusto kag-fame lang man good. Siyempre mo talks lawyer kay siyempre ma-recognize pa sa tao. Yeah. Pero sa imo ha, anong inana? Good question. Basta, just context lang po, 70% of my time kaya na ako sa teaching actually. Okay. So like every day ko ga-teach for 4 hours generally a day. Okay. So, may kung ano, murag mas gina-prioritize na akong teaching. Kay, I don't know, murag, I'm happiest in the classroom. Feeling ko na, kung ako sa korte kay murag, away mo good na, kanang, problema sa tao. Dahil kung naka ka sa classroom, you're forming minds. And I feel like mas importante na trabaho o mission. So, manang diya ko nag... Pero di ba yung nila kaya... sorry to cut you off. Pero di ba yung nila nga ano? Sorry ha. Kaya mo yan. Kinamog kila po nga. Dugay ba bago absent? lang ang lawyer ganyan. Work na ako ron. Oh, ganyan. Ako sa ning time ha. Yes. Dili kay namog ko ano sa ing nga ang kanang the way daw i-handle sa mga lawyers or even judge yung classroom is kanang stricto kayo Yes. na bitaw. Yeah. Inana pog ka sa imong ano? I tend to believe na dili yun ko anak ka terror, pero professional. Strict. Like dili ko Firm. kaning mga pet peeve na ako kung namina ko mga future students. Kada ganing Shout magstorya. out sa sila, shout out. Shout out yun. Kanang mo storya mo, mutubag mo na mura ra mo gastorya og barkada.
Okay na siya outside kung kung close Okay mo. na po. Pero sa classroom, Mm. we have to simulate the court. So, Okay, dapat gets. professional, dapat dili murag magpa-cute, murag barkada ka storya, magulit ikuan. Pero di ko gapang labay joke ha. For the record. Basta ma-physical injury sila. Maog yun. Dili na siya style karon. So, The design is very defiant. Joke kasi. looks bago. In Jesus' name, no. Joke lang. Joke Gets lang. ko. Pero Oh. nag-gets na ako ang point nga ng kinalang kuan ka. Siyempre, simulate niyo yung court. Tama Pero court. problema na ako, kay murag ka age bracket na ako mga estudyante. So medyo feeling nila, barkada lang. Ka-age bracket to sa looks? I mean, di man sa taana ka old. So, feeling nila kay barkada na siguro ko. So, nope. Ikaw, friend. Sa ka klase, lawyer man siya, lawyer man po ka. Oh. Sa ka klase nga kuan. Nga teacher? Judge po ka, judger ka, judger. Dili ko, strict ko ka teacher. Dili ka Tinang mo sa- smile ka na ang question. Mo smile ka dili. Dili. Ah, Generally, di po ko mo smile. Nanto kay istorya pero sa lahin to. Taas mo kay nga istorya tong bagot siya iba. Palit mo mas istorya. Ato topic. Ato topic. O, strict ko ka teacher, pero I care. Ginaingan ako mga estudyante before I start. You may not understand what I am doing now, but you will thank me later. Ma'am, strict aura gito ba? Oo, pero buutan ko man. Maldito akong kabuutan. Ipid ko kasabot, pero mana siya. Tanaw sa camera. Dahil yun, marig na-answer niyo mo na siya kaganina, no? Pero, na-answer na niyo ang before ka nag-lawyer last minute. Ay, wait lang. What made you decide? Last minute. I really realized na murag mas daghan opportunities. Yeah. Mas mabugat imuhang message lagi kung. Yeah. Tama na. And also, student government ko sa college. Mm. And murag nanay gahumong sa akong mind na grabe ka into policy making. Sabi ko into politics. Mga murag inana ba? So murag, law is the natural course. Good. For justice through law. Yes, that's the motto of our Center for Legal Assistance. Next question. In relation to for justice, for justice through law, can you share the moment or series of moments that lit the spark for that advocacy or for your cause? Seryoso na kayo ko? Serious ra kayo. Hindi man. Ano ka tanong mo sa ko agad? Gapaminaw ra ko. Yang gawat na ihimo mo niyang joke. Oo. Unsa gyud? Ano ang turning point? Yeah. That's a good question kay I also reflected and nahitabo siya sa Bukidnon. Yeah. There's a particular event sa Bukidnon na I was part of. College pa ko ani nami immersion program na nagpuyo mi sumilaw for more than a week. Taas na days. Then Unsa nga college year? second year college man siguro ko. Then naatong historic Sumilaw March, if you remember. Yeah. This is when farmers marched from Sumilaw to Malacanang for days, di ba? Then nami dito tong daog na sila pag abot. Okay. So grabe to, murag core memory to siya kay naagid ang ABS-CBN, all the big networks were there, Bibo kay ang Sumilaw, then naagid to'y scene na murag nag-symbolic march sila back. Yeah. Nakadaog na lugar sila sa Utah, no? And then that was a very moving moment kay tanaw na ako. Na-realize ko ba na murag when I was living there, grabe kay sila kanang ang mag-uumag yun ba? Hardworking in a sense na mumatag sa'yo sa buntag, physical labor. Can never imagine myself doing that. Pero gamay gyapon kay sila og kita. Yeah. And din ako nag-start to question ba na grabe ilang hago pero ano inanira ila income, right? And made me realize na there is this system, there's this hidden system, invisible system where they put people in particular boxes or they put people na diya ra gyud sa amutaman. And it's oftentimes coded in law. Yeah. Unjust laws. So, dito na mo na process na murag na yung problem with the agrarian reform law, mga loopholes, etc. So, And you were just college college to the time. Then, part sa mga reflection na murag, it has something to do not just with personal, nobody wants to be poor, di ba? Yeah. Who wants to decide to be poor? Murag naagi invisible system that puts people there. So, dito na realize na it's not just, it's more coded in the law. Right? Also culture, perhaps, history, pero law yun na. So, dito ko start nag-think, living with them. And then, series of
exposures dayon kana naka-apil ako rally sa college pa ko. So nakipagkararara sa college no. Dito na ko na-realize na murag important kung gusto kag social change, kailangan sa jud ka mag act sa public. So diya na mga events. And kana ang pivotal moments, but also in a personal kanang reflection ako. Murag even sa mong pamilya ba, makita po na ako ang inequality, ang injustice na murag kanang sa family na murag sa mga relatives na murag ay kanang lisod yun sa kinabuhi. Uban well off kana murag gathink ka ba sa bata pang ano inani ang discrepancy. You see the houses, the food. So diya na ako na begin to realize lagi na dili ra ni sala sa tao. Yeah. It's really there's something systemic about it. So kana siya ko mga reflection points. Reflection points. Tulala. So, na yung mga sacrifices, di ba? In doing what you are doing right now. To connect. May connect. The weight of a noble cause often demands equally profound sacrifice. What has yours asked of you and what have you willingly given? Yeah. Thank you, candidate number 1. Thank you so much, contestant number 1. Kuan. Ano yung mga sakripisyo yung pang ano na? Sa tanong na ko tungod sa ako pagka-aktivista, narentag na ko a couple of times. I think that's a sacrifice. Yeah. I mean, you are exposing yourself out there and then you could have lived a more peaceful life. Pero like, naka-experience ko na before na yung mga troll accounts na nag-rally man gud mi against the Anti-Terror Act atong 2020s. Yeah. Pandemic. Na yung mga fake Facebook like linking me to the armed rebellion. Dila ako ng mga ang mga nag-appeal sa rally. So that was also a sacrifice in a sense. A risk, di ba? Kay murag nahadlok ka kalit kay murag na surveillance man ka. And then of course all of them are false. Another sacrifice I guess is ay di mo siya sacrifice murag kana ra ako makita na sacrifice. Kay it's not choosing this kind of legal career is not really a sacrifice. It's more of a response to a call. So I don't see it as a trade-off to something, but it's right. Yeah. Answering a call. So, speaking of a call, you answer to the call. Yes. You are a lawyer now. May ma-connect na naman. Giyon sa yung mag-navigate ang tension sa work, di ba kapoy yun kayo? But how do you navigate lawyering? Okay, yung pag-navigate niya, mag-picture man. Modeling. Char. Imong kuan mo reg self. Sana ka na reg outlet. Outlet niya. Char lang ang modeling. Sa man ako. Kay murag I really make it a point na I preserve my weekends. Okay. At the same time, ang good since I own my time. Murag dili ka siya naka super constrained ka, so I try to have an active lifestyle, jog ko, gym ko, and then I also see na though kapoy gid atong trabaho pero may gid ato bang problema. Yeah. Amot ga develop na ko kuan ana jay mo sir mo attitude na invested ka pero detached ka at the same time. Yeah. Kay first 3 years na ako sa akong trabaho, mura ko mabuang kay kinang mga first cases kay mga about ng mga incest, mga murder, mga inana ba? Murag so hindi naman ni siya theory, murag tinuod naman na tao kinabuhi imong gina-deal with, right? So for the first 3 years, di pa na ko na mag-get. So medyo ka-anxiety attack ko sa first 3 years. Ikaw na, friend. Yeah. Kaya mura, di ba, mura siya gano'n? Mura siya, labo na kung lugay na bitaw ang case, lugay na. Siyempre, ang relationship ni mo, although client and ano rin ang relationship, pero siyempre, labo na kung ang imuhang client kay kanabitang kabalo jud kang yapi. Ako mas lisod pa mag-defend. Para sa ako mas maglisod ko og defend kung kabalo ko nga dili guilty akong client. Kaya maapil mo gud ang heart. Kumugal na. Maapil akong heart dayon. Mas maglisod ko nga naabit ako sila sa tama gyud. Although nakoy fire to fight for them. Pero kanabitang what if I will lose? Kabalo ko nga tama ni. Yes. Pero evidence equals truth, di ba? Kay kulang ko evidence, sakit kay siya. Okay. Maapil akong heart. Mo nang lisudan. And murag sa atong trabaho pod part gid sa ato ang burden kay communicate na sa client ba. Na bahala pag kabalo gid ang Ginoo na ikaw ang wa gid kay sala.
It's not dili labanan ni sa gospel truth. This is labanan of evidence. Yeah. So kana burden kana na i-communicate na ba ipasabot na mo ang sistema. Dayon kana medyo Sakit siya or Pero mas how- mahadlok magid ko nga mag-handle or ingon ana. Maong dili na lang ko. Kaya mga feel akong hard, din maluoy ko. Mahimo ko emotional, mabutang na ko yan. It shouldn't be. Kaya dapat alam gid may black and white. Di ba? I-detach siya mga mong emotion. Pero para dili po na. Mugali muna ako na po kay. Murag isip siya. Calling gid na siya ba? Yes. yeah. It's not a business, it's a calling. Yeah. Lawyering is a calling. And daghan man pud kag ginaano, 'di ba, aside from lawyering, daghan kag mga events. Yeah, active ko sa mong chapter sa IBP. So, aside from actual lawyering. Pero lawyering, hindi mo ng IBP. Yeah. Pero daghan ko hobbies outside. Yeah, what are those? Mga nerdy hobbies. Ga-collecta kog Lego. Mga Stamps. Lego, speaking of Lego, kano sa ka-start? Bata pa gid ko nagsugod. Nana de Lego so na? The friend, 19, era halata. Wala pa na tao na naman siya. Na documentary na sa Netflix. Ay, okay. Taga-tagang link. Sige, salamat kayo. Ako lang kuha nun. Wala ko balawan ng Lego Soda. Kinabalan ako ang Lego daw kay gina-play sa akong mga hold si Chofi. Te, babapali kong Lego kung bata pa siya. Pero wala expect since time immemorial. Yeah. Yes. na Lego. Times 2 pa yung mga ano. Kung saan pinaka the best nga collection so far sa Lego? Akong latest pinaka-proud ko na akong Yes. i-display sa akong law office kaya ang Titanic Lego. Tako kay siya sa kanako. Ay, ikaw nagbuo. 6 months. Like this. Oh. Wow. Titanic. Patience. Scale model. Okay. Dapat sila Rosa niya. Pwede na mo sa mabutangan og Lego figure yun. Excuse me. Tako So- big siya. So, yeah, it's a very sinful hobby. Why? Should I say. Why is it? Kay mahal siya. Aside sa Lego, sa pa yung kina-collect? You Kakulay kong mentioned- stamps, mga igsuon. Kabalo mo sa ng stamps. Ay, register. Kabalo mo sa stamps. Gagamit pa ba mong stamp? Feeling lang ko kayo Use mga ka pa. digital... Kani mag-send kag mail, di ba? Magbutang kag stamp. Mm. Apparently, it's a famous hobby sa mga 1970s. Are you that old? I mean, like, ako kaya po na na-inherit na hobby. Oo. And ganahan lagi ko kay, ang stamps man good, they depict a picture of a story of a society man good. So, every time gawas ko sa country, akong gusto ipasalubong for myself is stamps. So, nagkangi ko Pasalubong niyo sa iyong self, ha? Yeah. Akong souvenir. Kapila na pagkanigawa sa country. Ambot, basta. If you can remember, pila na kabog mong stamps? Thousands. I don't have an exact number, but I can surely say it's more than Like, 3,000. nakabox siya. Dili. It's should be organized through sa album. Nagi-stamp album. Oo. So, bag ganyan, nagkag-album. Dali ko album. And nag-form namin community sa Cagayan. Duha rami kabuk. Community of 2 na medyo same age bracket. Kaya kanang stamps, na-appeal ko na sa grade school ko. Kaya na-stamp club sa Cagayan de Oro. Ako ra ang grade school. Tanan mga senior citizen. And that was like how many years ago? So I'm not sure if they're still alive. The Yes, design I is see. very accelerated. It's really a old person's hobby. Pero karon ano na ba, mabot na ang time nga. Ano kay Wala na yung stamp. Pero ano rin, ang value din ana. I hope so. Ayo. Dagan na baliga sa Shopee by the way. Pero legit ba? Legit po. Mhm. Then gamahal siya kung rare yung stamp. Mhm. So that's Pero remember that's, ko na, di na kayo na nakasosyal akong mga collection. Mga cards naman to, para mga Goku. So, gibutang na ako siya sa kabox. Oh. Pagka humandayin kay, itiwig-tipigan, yun ako siya. Ikaw ko ito, elementary. Mm. College na din ko, nili ko balay. Oh. Ikaw na akong box. Na akong kaandre ma. Agyatang na ako sa igagaw, grabe ako oh lagot. my gosh. Sakatan ka? Ah, Nag-wild ka? gawa na ako mabuhat. Mahilak mo ko bato or unsa, di wala ko, wala na. Wala na. Yung makita rin si igagaw din, kikilabay-labay na dahil bitaw. Oh, ito, tago ba yun? Ano bitaw? Anyway. Precious siya, pero wala yung value. Hihugot? Besh ka na, ano kita siya ka na synthesis bitaw sa RRL. Synthesis. Sa review of related literature. So, yeah. Basta, tsada, gid na hobby aside from work. Yeah. Relate. Yeah. Sa yung hobby, friend? Daghan. Like? Victoria. Isa pa?
hosting, Isa pa. podcast, Isa pa. nature trekking. Ano man ni Besh? Di ba ko guess? Ang tanong ko. Gani. Sige, go. So, back to you. English ka mga pangutana nato diri mga kaibigan pero laban na gyapon. Sorry friend, you champion the belief. Question number 6. You champion the belief that justice shouldn't be a privilege. Mao mo ginahong kakitan sa imong hapon, sa imong mga everything. Before Okay. kay syempre, to the eyes of other people, kay mo ni siya. Kay syempre, kay, in a way, mas tura ba din mong self-tone nga, like, semi or public figure ka? Public figure ka. Murag. Murag. Kaya tuod na na-invite ko dire, di ba? Or like sa mga lecture sa, invite ko sa mga talk, so murag, makaingot. In a way, Kaya syempre, naman for example, yung kag Ernesto Neri, muna siya nga tao. Ano ba tao? Di ba? Ano, gina. Oo. Di ba? Pero ikaw, friend, say, like, kaya nag-classmates man mo niya, and then, confident, like, you have seen him, ano po da yun, sa iyang journey po. How would you describe him? Kay, syempre, wala siya kabalon sa mga kuan sa ubang tao. Anong, tabi kayo Kung na ko. Ewan ko. Thank you. Thank you so much for that very nice question. For others, that's very easy. For me, it's very hard. Thank you. Ako kay is a man of form and substance. Lako yung Ay, no, naputa. Kasi na-tweet eh. Nga naman. Ako yung i-check, ano? At may i-check, sorry sa mga classmates, maanuhan. Kaya kata mo yung first year may sa law school during recitation, honest questions. Oo. Karang kuan, gatrabaho mo ko ato, well, ga school, dayon. Siyempre, sila kay mga, ano ni sila, well-off. Mga alta, ano bitaw. So, daghan sila dito sa mga classmates na mo. And then, kanang, pagpangutana dito sa isa ka classmate kay, alam na siya katubag. Ano kung lala ko equal time para sa iya, sure ko makatubag ko na. Sorry yun kayo. Pero pagpangutana din siya, kay okay, Neri, ipangutana siya sa teacher, best nakatubag siya. And, napunta isa sa tax po na ito, klase sa una ba? Grabe akong ma-remember, no? Ay, sa local government code. Something like that, the subject. Ipangutana ka ito about taxation. Pero ang ginapangita ni sir nga pangakuan kay mga NIRC nga mga nga answer. Then mo ha this local government nga taxation imong gi-answer. Ana ko nga wala kay nga na-hit ang point pero ma-lawyer gid siya kay master na siya palusot. Kasi dili mo tani mo mailhan nga mali iyang answer kay naam gyud mo siya point. Ko kay dumduman na. Oh, ako yun ang master, 'di ba? I'm just a tao sa gigilid but I am so observant. So makaingon ko that he is a man of substance ug dili lang pud apil pud sayang grounded magud. Pero magdugang ko jay kay grounded. Grabe na kay murag mauwa. Ako sad proud ko mo share na napagawas pud ko sa classroom sa law school. Third year ko ani kay nagring akong cellphone. Rule na siya sa usa na mo ka teacher na if mo ring imong phone, get out. So ako ato kay maray ko kahilakon. Wala po kan hila. Wala ko kabusang buhaton, nag-study na ko sa kilid, nangita ko classroom. So kana para lang Kabala ka kay balag mag-ring. Katong naging podcast nila kay grabe nag-ring ang alarm mo. Mangi pahawat po si ilang guest. Yes. Grabe to. So balik tayo sa mga championship round di mo. Sa yung mga Sorry, mga friend. cards. Nakakta ka. Oo, okay ra. Napakipangutay na? Kanya na, manggulaw na ramang ko. Gani. So sa grabe magiging ka dito, di ba, i-consider yourself as a public figure. To me, you're an influencer. Char lang. So, napunta kay mga belief, no, that justice shouldn't be a privilege, but a Yes. right accessible to all. Yes. Unsa ka Amen. mga barriers nga nung dili gid nato ni siya ma-achieve ug unsa na to siya pag-overcome? Believe it or not, murag makaingon ta dagan na kay abogado pero kulang pa tag abogado. Well, actually, daghan man kay na reasons. Number one is cost man gyud. Yeah. Kanang lisod ang mahal, like dako tag charge. Mao pud na gid ang pananaw nila. Di ba, Torns? Yes. Yes, Torns. Dako charge. Yes, Panyero. Mangutana lang ka, dako na kay charge, Yes. di ba? So that's one thing, the financial aspect of it. Second is, I think the more, like even the number of lawyers is an issue. And dili ra kay most of the lawyers are in urban areas.
So mga community sa rural area murag maglisod sila ka abogado. I remember sa una, if I'm not mistaken, pinaka-mention tong isa na kailang abogado, like the one of OGs diri. 9 rata sa bukid nun. 9. Yeah. Happy kay sila sa notaryo ana. Gani. So kana then ang third I think and pinaka di gani ga ka-discuss no kay elitista ra kayo ang lawyers. Pero mo tingala mo ginataw mo. No, like kanang access to justice is not just about accessing legal services but it's also about the language of the law. Yeah. Dili pasabot lawyer like imagine na bisan sa korte English dapat. So kung and of course dili man tatanan kabalog English. Gaka-weird out lagi ko sa idea sa korte na mangutana ko di ko makapangutana or speak through Bisaya. Mag-English jud ko. Then nagid sila staff, court personnel na mo translate gid sa akong English to Bisaya para makasabot ang person. Yeah, so kanang medyo ceremonious kay siya ba? So dili na ceremonial sa mga movie na ano lang mo storya ka din Tagalog nimo ang witness. Pwede ang Tagalog, official language man pud siya. English Tagalog pero Bisaya dili. So even the language is a barrier. Di masabtan ang language, English tanan balaod. So that's also one of the reasons. Maski gani ang evidence ko na attach nami isa ka forcible entry case. Yeah. Dayon, sorry friend. Maski ang evidence nimo kung Bisaya siya, MTC pa rin ang level i-translate nimo to siya in English. Kung dili nimo siya ma-translate, it has no weight. Sayang kay sa tanan ni imo gi-attach dito. So uban kay gakapil dito ko na ako lagi translate. Gabi kong ang evidence with friend kay Gavin go. I-translate mo siya in English. Everything must be in English. Yeah. Nasa Or Tagalog, nagyan sa law. Yes. So, di ba, okay. kana, even the language is a barrier. True. Pero kung saan lugar siya para like for example ma-change siya. So, I know na ang Supreme Court ga-experiment sila on kanang local dialects. But murag medyo wala pa kayo na nag-flourish yun na experiment, no? But there are areas na nag-allow ang court na i-speak it ang dialect. And ano kayo, for example, At least- Tagalog, bita niyan, Tagalog po kay Bulacan, nga Tagalog. Lahi, di ba? Kabante ka sa, ano lang, insert lang kamay. Dili lang po sa pero kalo lang sa local nila nga, ano. Yes. Di kaya nga Tagalog ilaha din, kung mag-sessions lang, Tagalog yun kayo. As in, so, Wikang Filipino paglaban, August, buwan ng wika. buwan ng wika, all year long. Mara to, Napa? Napakay nakita niyo mga barriers aside Generally, kana yung tulo. And even ba nga, o kana yung akong ginaingon na sometimes ang legal profession itself, kay grabe siya ka-exclusivist. Yeah. Di ba? Murag pag ginatingala po sa tao yun. Yes, and ako lang yung i-share pod no, na murag weird pod ni siya, na naanad na sadta. Nag-glamorize kay ang profession. Yeah. Which is, I think, it's also a problem. Kay, kana lagi murag it has elitist flavor to it then. Makita nimo na murag kung mag-bar, di ba, mag-bar exam kay nagi celebration, nagi well, it's, you know, it's tradition, but it made me think ba na, sa uban profession, wala ginana, walay bar, walay bar operations, like walay mystical, something about the bar, na mura na siya myth, mura na siya its own mythology. Sa lawyering, ra na. So, I don't know, it's maybe a colonial inheritance, na murag, sa una siguro, kay murag aanay kita sa mga tao na gabuot sa balaod, Yeah. na itong nadala karon. So, that's a problem because it does not democratize the law. Maka-relate in a way. Okay, being a lawyer means you have a power. Yes. Ay, di mo po nato siya ginakuan. And Pero it's tinood true. man gid siya. Tinood yun na. And then, it takes a heart to stoop down. Bitaw sa mga tao. Kaya ako, bahala pag marag cliche ni siya, but I consider myself as the voice of the broken, neglected, and disadvantaged. Cliche. Yeah. Pero, mo na siya nga kanang every lumbal so na day no nga gadto ko sa isa ka place diri nga mga lumad ang mga majority of the people, and akong ginapa-feel sa ilaha that you matter. You matter because you are a human being. Dili tungod kung unsay naa ka, but because you are a person. Ana bitaw na usahay pag maluoy kay ko sa ilaha kay usahay pud kay ginabili nila lang slippers sa gawa sa office. Puniton pa na ko na siya pare pasulog sa ilaha, and then kana bitaw
makakita sila og someone nga mo value sa ila as a person, nga kung naglingkod lang sila dara, kinang mag-share. Pero kung nabi mga practice ang lumad that they will sit down on the floor. And then kung di ka makarelate sa ila ha, kay elitist man ka ha, majority. So, sakit siya. But then, if you have that power can change a life, then why not use it? So that's why I'm commending you for all the justice that, the things that you are doing for those weak. Yeah, and ako lang na i-build on, kitsada kay na point na siguro ang profession nato kay murag grabe up there. Pero I think one of the more important roles that we play is to remind people of their dignity. Yeah. Because since people see you the up there and then you hold the power Yes. to navigate in the system. You have you use that power to remind them of their dignity. True. So, nalagi ko yung quick story na Go. murag nakita na ko na first hand sa akong own experience kay nami kanang gitabangan sa jail ba na overstay na siya sa jail. Okay. For 6 months for a crime na dapat 1 month gawas na siya sa jail. So, medyo na warag na yung papers, the problema, etc. Amo na siya napagawas. So, happy kami, no? Stalk niya yung mama and everything. So, 6 months after, napriso siya balik. And then, the mom was desperate and calling us na, napriso na po si Kuan, ana. So, kami, sa may tabangan sa nato ni, right? So, nag-enter yung minsan yung among appearance, kaya napasanginan siya yung theft. Pero akong hindi malimtan, wala man siya kabalo na mo appear me, ako, sa korte. Pagkita niya na ako sa korte again, after 6 months, kaya na-release up siya last time. Grabe gid nagtago gyud sa siyang face kay naulaw siya. So naulaw kay siya na murag na napud ko ani na kahimtang na sitwasyon. Na murag ni bayad na libre ba. So tago gyud sa siyang face pero gidul ko siya and I really touched him and talked to him murag ako siya gikuan sa iyang shoulder na murag ayaw ka bala ka kay atuan ning ato gining sulbaron imong problema. So kato na moment it's a very simple gesture na murag nagtago siya pero after telling him that mura ra pug nag-open up yung face na mura gani you remind them na bahala unsa pa ilang giagian na sila dignity, they are persons, they're human beings that they deserve representation in this system. So that's one of our roles that we have to take on seriously. Gusto lang po ko mag-piggyback, no? Kaya the moment that you have, that you touch the shoulder of that person. Na-remember lang ako tong sa Bible with a friend, the gift of no condemnation. Kaya kakondem na siya dapat. Yes. Bakit nandito ka na naman? Di ba sinalba na kita? But then I remember that passage of the Bible where there was a woman caught in the act of adultery. And then, so bira na siya sa mga Pharisees. Nga, yes, ato do kay Jesus, then nangutan sila kay Jesus, Pastor, what shall be done? Then sa balaod biya sa Jews kay stone biya siya to death. Pero si Jesus, ang yang gabot niya nag-stoop down lang siya, siya sa ground. And after that na is nag-follow up pag ito sila question, di ba? Still si Jesus nag-stoop down lang sa ground. And then ingon si Jesus kung kinsa sa inyo ha, ang walay sala siya una. Yes. Siya una ulabay bato. Yes. So from the eldest to the youngest, naginahinay silang hawa, hantod ang nabili. Si Jesus na lang og gatong woman. Nagingon din si Jesus nga, woman, has no one condemned you? Gi-affirm ni Jesus ba nga, you're not condemned. Yes. Ana si woman that no one Lord. So ana si Jesus, neither do I condemn you. Go and sin no more. Mo pong ganahan kay ko criminal law because I can relate to the, dili siguro ko pinriso or nakasala pareha sa anong mga PDLs. Pero in one way or another, I am a sinner. But then, gisave ko. Ano ba tawag si Jesus? Nga siya na kay left sa heaven, nga prince. He stooped down. He stooped down for me when I had nothing. So, in like manner, I stooped down for those people nga gina-condemn o gina-judge na. Bisag wala pa gani yung judgment. Yes. Na, you're not condemned. We're here to help you. I was reminded na marag you're not the you don't nakasala ka, you're not the summary of your sins. You're not. Yes. Yeah, you're still a human being deserving of dignity. So kana grabe na role na we have to play. So ano lang po kay, 'di ba? Seeing like for example, kita friend kay kumusta ta friend bangita. Then makita din naka istorya with other people. Nga as a lawyer ha. As a lawyer kay maka Magreto higit ang tanaw mo sa tao like doctor
lawyer sa pa. May mga ano nga reg there up there. Okay. Nabitaw. Pero na-amaze lang pud ko kay I mean seeing you Mm? how you care for your client yun honestly so ano to, I'm just proud of how God is doing sa mga life. Ano to may gabi eh. Kailan akong masaya na sa mga pero tapos puso na siya. Pinood na siya. Ang ginawa na ito is all with the grace of God. So back to you because you are the guest. You are the guest. So speaking of atong ipang hisgutan na mga tao kanina kay those are people who are unheard of. Ano lang ba? Kanang refreshing lang siya ba? Okay, go. To see sorry friend. Go. Kanang refreshing lang siya. To see and hopefully nga as siguro isa I do believe ton nga one ano po nimo siguro advocacy nimo nga nung nasab ka sa academies para mo teach ka not just Right. in law but yung shift sa paradigm ito sa Exactly. nauna sa mga kanang lawyers to be 100%. no nga it's refreshing lang to no nga and hopefully na yung mga may mga bag-o nga mo ano may na ang na ba okay remember ko story yun siya Mm. I don't know kung tinood or dili. Okay. So, na papa, lawyer, siya. Then, it took him like, pila ka ba, 6 years daw, bago mo man ang case. Yeah. Dayon, Yeah. so, ang naitabo dayon is, ang anak dayon, actually, retire ng papa, then yung anak na rin, lawyer na lang yung anak, then siya na dayon, minikuan niya, ano yung anak dayon, ano saan ka pa? Nga, sa'yo naman kayo itong kaso. 1 year, naman talaga, kumalaman dayon. Siya nga, ingon niya yung papa nga, nak, kung wala na niya butog 5 years, wala ka na lawyer. Na deliberate delay. Para tuming gabi yung... Ano wala ba siya nag-invoke og speedy? Wow. Joke lang. Gidaot ni mo ang anecdote. Sorry. Kaya, mag-code po dala ko ako. Si programming, ano po ako may balan. So, like, friend, may kanil sa mga programming. Diba, ang yung kasagaran na audience, I mean, market or recipients sa mga advocacy work or the marginalized, diba? The voiceless. Basta kato sila nga mga tao. What do you think or what role do you see your voice playing in advocating for their justice? Grabe no, murag. Number one. Grabe. Mubalik din ko sa 3 Cs. Kay murag mo ba nang kanang gingon nimo na sa classroom mo nang ganan yung teach sa law school kay I don't just see it as a law school. I see it as a leadership school. Because lawyers are gonna be leaders whether we like it or not. Yeah. They're gonna be leaders in the PTA, in the homeowners association, heading institutions of government, private sector. Inana ang status. So you have the opportunity to form minds, and not just form minds, like design programs to enable them to see the bigger picture. Kaya mo lang daw, ang leadership daw is influence man daw. Yes. Oh. So, True. kani pagid formal power pagid ni kay more practice of law is ako. So that's one area I wanna also use as a platform. I advocate also in courts. Like madagan ko pro bono cases. Dagan ko labor cases, mga namong istorya ni attorney kanina na kanang mga labor cases for employees, gakuha ko na daghan din. Also sa City Hall where I work for people who use drugs. And ngano murag 6 years na ko na work pero murag I see it as a mission also because exactly what you said. Sa atong society, once you use drugs, mura na din ka diretso og kriminal or subhuman. And we are not yet understanding that it is a health issue. Right? It is a health concern that has to be met by medical professionals. So mura gani more damage is done if we do not diagnose it correctly. So mana ako ang work dito is to kato mga gusto magpa-rehabilitate, the state can enter and then have them rehabilitated in our center. So kana they're the least, the lost, and the neglected and excluded. So that's also one way for me to promote their interest. Amen. Thank you so much, Kuya San number 3. Next question, friend.
Naka-mention ka ganito, di ba? That you are, ay sa mo mga cases, nagpang-handle. Naka-mention ka the first 3 years, kaya wala naka-anxiety attack. Yes. Oh. Naka-anxiety. mo ka? Of course. Very normal. Pero Grabe. strong lang among ginapakita. Lang gina-disclose. Strong, we have no choice but to be strong outside. Pero of course. sa sulod, dami mga inner battle. But at least ba kay, I mean like, people see them ang good as, like for example, kung lang yun, tingala, but good. Yung facade good is, kabalo naman ito na yun. So it's nice to know lang po nga, kana siya, na okay, napo na yung mga inner, ano na mo. Of Inner course, demons, we're still inner- human. Mhm. Yeah. And then, naka-mention ka to na you are involved, but you learn na i-detach ang imong self. So, ano siya ang next question? So, na. How did you stay grounded and compassionate while you are advocating for the cause? Dagan may yung mga resistance, diba? Grabe. God, that's a very difficult question. Kay Murag, dagan ka mabangga. Yes. Mo nang walay ganahan o ask, like, think about the systemic problems because you're gonna encounter people Yeah. whose interest is to promote that system. Kay diya yan lang lifestyle na ka-attach, right? Yes. The riches and the lifestyle. So, mo nang daghan di ganahan ni na work, kana development work in general. So, how do I Yes. Murag tanaw na ako, you having a community helps. Na kay community of practice, community of mentors, community of peers na you walk with, you share your fears with. I think that's also very helpful. Yes, I agree. So, kana, very important na siya. And I feel like, tungod ana, I mean, mas courageous na ka ba? Kaya di naman di ikaw usa. So, Yes. dagan man di mo. So, that helps. Makarelate ko mo na shoutout sa akong mga APs. Yayoy, AP Jason, o si Totot. Mo pa na siya. It helps, uy, kapoy, baka mo kang mabuang beshi ko mag-analyze. No, Oo. kay mag-overthink ko ka friend itong una nga murag basic ako ra nga nag-lawyering ang gahon na ni so or ga-encounter na ni bitang mga attacks. First, kay you, kailangan ipakita sila nga strong ka. So, first, feeling ni mo nga, wala pod gayon na, pero kung mabalan po di mo ang uban ba, feeling ni mo nga wala pod sila ga-undergo. Pero po, it's so liberating once you discover that, ay, hindi pala ako nag-iisa. Kaya kanami itong, tsada kayo maka-find og community nga, pwede ka maging vulnerable na okay na di ay kung masakitan. It's okay na to be okay. Oo. Okay na di nga ma-discourage. That's why ano po ba? Sada Sige, siya. ano lang po, kanang is it necessary like for example kay community man siya pero in finding ano ba like karon community man but in finding partner in life in a way is it necessary nga kanang kailangan makasabot gid sa imong profession bitaw kaya may uban nga like for example I remember mga basketball player ingon nila nga mas daghan pa daw kasi sila og time nga natulog ka uban ilang teammates bitaw sa basketball kaysa sa iyang wife. Before siya nag I think si Dirk Nowitzki ata ito nag-story na pero and then after that kaya pa rin niya marang gibawi bitaw. And yun na ba kay isot man siya hapton sa itong pangutanan mo to kanina nang kasi mga friend isip ka ng sa gani necessary para sa imo. Ako, gina pa Hindi mo ikaw, siya na yun. Relax. Doon mo ka lawyer. Ako di mo ka lawyer mo. Galing ka pang, I'm trying to pick your brains. Ako siya ba talaga? Sige siya na kay Carman. Gentleman na una. I think, I mean, at least makasabot sa risk, makasabot sa demands. I think it's important. Di mo kunin typical job, I guess. This kind of work is not like a typical 8 to 5 job. So, dapat lang masabtan, I guess. Yeah. She adopts the answer, Your Honor. Yes. I joined the motion. Sorry, friend. Yes, Judge. I joined the motion. Muna to siya yung answer, same. Gani, wala ko. Sige, question.
Okay, so guys, dapat may check ka galing nga sa TikTok. 60 minutes lang ang i-accept. Kapit na? Yeah, number 10 na ta. Na yung mga prompt there, answer na daw niya ang number 8, ang number 9. What gives you hope today? Wow. Oh, Yeah. And follow up, what vision do you hold for a more just, equitable future Yeah, for the country what and I of hope. course for the You know, it's funny kay, like, a lot of my friends say, there's no hope. Mhm. I mean, the problems we see repeats every year. The national, the news we see like repeats, like we are governed by the same families for decade, for years, for a century. What gives us hope? My God, maybe the youth. I think. I hope. I mean, dealing and working with, being a teacher. Na every year we have a new generation of students. It actually gives me hope. Na-remind ko ba na kanya akong work as a teacher. One thing I really keep on sharing na every first day of class, excited kayo ko. Dili kin mawala every year. Balag, pili na ko katuig ng tudlo. Every year, it's very exciting because you have a new set of minds to form. So, in a sense, that gives me hope. There's this new generation. Secondly, akong gina-contextualize ang problema sa atong nasod na marag, I still think we're a young country. Which means that we are going through birth pains, right? And then we see, ako study mo history, where I compare it to other countries who went through the same process. The same thing. They experienced their own nepotism, dynasties, but they changed eventually. It's a very slow progress, but they eventually improved. And I feel like we're also in that direction because I think the population now is more slowly, become more conscious because of the youth. So there's my hope. Will I be saying the same thing 20 years from now? I don't know. But the moment I lose hope, the moment that I give up and the moment I betray the work that I'm doing. So yes, that's what I'm thinking of. Okay, maraming salamat. Tulala. So, unless you have a question, na po kayo last. Sige ko sa wala na pa mong Kuan sa mga tao nga ga-listen sa toa tonight or today or whatever time nga kung saan nila gila paminawan. What is one encouragement that you want them to hear? So sa konteksto sa tong work pod no ng mga abogado kanang I keep on also telling people here na kanang atong mga katungod karon na gina-enjoy nato takabalo like we never realize it atong mga holiday pay, itong mga rest day, these things, or even the women's right to vote, or our right to speak out. These are things that we take for granted, but I think dapat nato mahimduman na all of these rights were not given freely, ba? They were all products of people fighting for them. And dili pasabot na if nadaog na nato ni sila, pasagdan na nato ni sila. You have to always protect those rights or water those rights, no? So I keep on telling people, how do we do that? We have to teach them what their rights are. We have to stand up for people whose rights are being oppressed through our work, through our being officers of the court. So that's my message. But I hope people are more aware that they have rights, and then you have to assert those rights because wala ni polos kung di nato na i-assert. And we have people to support you. We have lawyers who will support you. So, kana ang ako ang mura manid ko ang call to action. Pero, kana ako message sa mga tao na feeling nila na ay injustice silang kinabuhi, right? So, professionally speaking, naatay integrated bar of Philippines to help out. Naatay PAO, prosecutor's office. So, these are the offices that you go through if you feel there's injustice in your life. Amen. Yes, this is very serious, Des. Serious. So this is very serious, mga kaibigan. And then, we really appreciate you being here. Salamat kayo sa pag-say yes. Kay, wala lang, it takes courage also to invite you to be part of the podcast. But by the grace of God, you said yes. And yes, friend, basta naman kayo dramatize, I-asked for the last time, or okay na ka?
Okay naman ko. Okay na ka? Okay na ako. Okay na daw siya mga kaibigan naman. Gano'n ako ba? I'm trying to pick your brains or okay, nagi yung ano. So, realize na ako itong kalabitong muban sa inyo ang IT nga dili IT. Kuban sa mga so okay. So dapat yung muna ito may gabi. Sige friend. So grabe yun siya guys. Grabe ka kuan. Kung pizza pa niya siya kay kuan, overload ang flavor. Okay, wala ako nakakita. Ano daw? Shout out daw. Sino nga gusto yung shout out? Nakigusto shout out. Shout out sa kong mga interns, mga babies sa Sukla. Sila gid ako yung like they really run our legal aid center in HQ. Shout out sila ako mga estudyante. Of course, to my mom who now knows how to operate an iPhone. I can now give you the link. And to all my friends there, to my best friend, and to grabe sa shoutout, no? At to my sponsors, thank you. Okay, guys, salamat kayo sa panahon. So it's been a fun night, mga kaibigan. And like everything else, may start at meron ding end. Di ba? Like God is the beginning, He is the end, and He's everything in between. So ngayon, mga kaibigan, we are so honored to have Him sa podcast tonight. But kailangan na namin mag-say bye-bye. So, well, kailangan na say bye-bye. So next time na po daw mag-chika-chika, mga kaibigan, mga door cuts. So thank you for staying with us, and see you on the next episode of The Imperfectly Perfect Podcast. Yay! 2 months break in 1 month.